isang tablet from Korea. Ang model name is Kitab BP-1001. Okay, ang pagbukas nito, wala tayong makitang guide sa Google. So sa tingin ko dito yung ano yan, pagtanggal, kasi may nakita ako dito. Yan. Yan, may napinsin akong ano. Sigurado yan, mga tornilyo yan. I-repair natin yung charging niya kasi mukhang may problema sa charging. Okay, send tayo dito. Maluwag eh, baka natanggal. Buti nakahiwalay lang siya. Akala ko magbabaklas tayo ng isang buo eh. Mas matrabaho. Buti nakahiwalay yung charging panel niya. Tanggal nga oh. Walang tibay to. Hindi natin yung speaker, dalawang speaker ko. Hindi natin para makapag-focus tayo ng sinang. Dahilan eh, lifted na siya. Kung gagana nito, charging lang talaga, wala nang data. Baka kayo nang nakatanggal nito. Nagluloko. Hindi nag-charge. Power na yung unit.
Yun na nga lang, pag nalubat, patay ulit. Sabi kasi, nagsa-charge bago dadala. Tibayan natin, tibayan. Testing kung ta-charge. After natin repairin ang charging port kasi natanggal. Okay. Kailangan mag-indicator siya ng battery charging. Yun. Ayos. Okay, charge na. Tornilyohan na natin. Speaker. Hinang natin yung speaker. Positive. Negative.
Tanggalin na natin ito. Ayos. Ayos na ang buto-buto. Okay. Okay, symbol na. Symbol na tayo. Yan. Tapos naka-alawan siya punti. Papasok lang muna natin. Okay, yan, ganyan. Tapos saka